Yan, classmate. Uy! Grab ka na ngayon? Oo, grab na ako ngayon. Kailan lang? Hindi nga totoo. Tama-tama naka-video ako, classmate. Kailan mo? Akala ko kasi kamukha lang. Oo. Naka-grab ka na rin? Yo guys, dito tayo ngayon sa Bonifacio High Street. Ayan, at makikita nyo mga kamadso, napakaganda dito ng lugar. Ayan, so sobrang teka lang, parang kamukha siya ng ko eh, kamukha siya ng classmate ko eh. Wait lang. Ay, siya nga to. Teka lang, parang hindi eh. Malabo kasi may kabats ako na ganyan yung mukha eh. Plus tingin ko mga kamadso, para siya to eh. Uy! Yan, classmate! Uy! Grab ka na ngayon? Oo, grab na ako ngayon. Kailan lang? Hindi nga totoo. Tama-tama naka-video ako, classmate. Kailan mo? Akala ko kasi kamukha lang. Mukha lang? Oo. Naka-grab ka na rin? Oh, di ba nag-college ka? Oo, nag-college ako. Oh, ba't ano nangyari sa'yo? Ba't nag-grab ka? Masarap eh, masarap mag-grab. Masarap mag-grab. Parang kagaya ko. Lo, grabe. Guys, dito lang kami nakita sa Bonifacio High Street. Di ko akalain. Kasi galing pa ng probinsya. Ang probinsya ngayon, ang probinsya nyo? Kasi Ako, Bisaya. Bisaya ka. So Bisaya din ako mga kamatso. Dito kami nagkita sa Maynila. Hindi ako Bisaya, Ilonggo ako, pero halo akong Bisaya ako. Pero ngayon, kala ko kamukha lang kasi kanina pa ako ikot ng ikot doon. Tinitingnan siya. Ngayon, talaga legit. Ano yung mas mo? Natanggalin ko yung mas mo. Oh, di. Sabi ko na nga eh. Kailangan lang dito sa Maynila. Marunong ka na mag-Tagalog. Oo na. Bisaya tayo. Dapat di tayo marunong mag-Tagalog. Kasi pinaprod natin yung mga Bisaya. Gamay lang ba? Gamay. Gamay lang eh. Tinuod nga. Siya gid ang akong kabats. Grabe. Grab na ta? Oo. Gunshot. Grabe ka grab. Destiny. Ang tawag dito, Destiny. Nakita kami ng aking kabats. Ayan. Actually mga kamatsi, itong classmate ko bungo to. Matalino siya pero pagdating sa mga kutong-kutong. Namumutya pa nga ako sa iyo eh. Inukutungan nga kita eh. Ginagawa kita. Pero ngayon, parang nag-success ka na ata ngayon. Maganda na ata yung kitaan natin sa grab Wala. Sakto lang pang pamilya. Ito lang. Kasi mga kamatsi, yung kinikita namin, hindi gaano kalaki. Basta pagka masipag ka, at yung hindi ka negative, laging nagre-reklamo, may kikitain ka ng 1,000 isang araw. Yun lang. Hindi mabilis yung kinikita namin. Mahirap kasi araw, mainit, maulan, di ba? Di ba, classmate? Malamig. Grab ka na, Kasi Grab na kami ngayon ng classmate ko. grabe. Ako kasi ang course ko dati, pinapangarap ko noon, abogado. Ayaw ko, gusto ko maging steward. Ngayon, ang pinakapangarap ko dati, hitman. Hindi ko alam na nag-grab to. Actually, mga kamatsa na to eh. Dating magnanakaw to. Nag-ship kasi ako, pre. Nag-ship ako. Ha? Nagpalit ako ng course. Chef? Chef? Nag-mascom ako, mascom. Mascom. Ang ganda ng trabaho mo. Ba't grab ka? Mas komportable sa grab. Ayun. Naintindihan ko, mas komportable sa grab. Ayan. Kaya mascom. Maskulado. Saan galing? Hanggang ngayon nagpapatawa ka pa rin Saan ka galing? Ha? May booking ka rin dito? Hindi, dadan nga ako, pupunta ako sa gym kasi may gym dyan yung tito ko. Ay bakit yan? May gym yan. Ay padiretso may gym yan. So, mag-i-inquire sana ako sa tito ko kasi gusto ko papalakin ko yung itlog ko. Ay, hindi. Papalakin ko yung 5-5 lang muna. 5, 4, 5. Hindi, papalakin ko yung muscle base ko. Muscle base. Kasi natin yan. Yung Kasi persa, laman-laman, mga laman loob. Hindi, yung pati mga legs ko, ganun. Kasi yun ang hapon ng mga babae. Oo, Yung mga abs yan.
Ang tanong, may abs ka ba? Absolute. Absolute. Mineral Hindi, water. hindi. Ano, mga kamatso, no? Ito talaga, ano, may pagkakomedyante dati to. Since, siguro, 1980s, no? 1980s kasi kami nag-ano eh. But, hindi ko alam bakit hindi nagbago yung mukha niyo. 1990s. 90s. Ay, sorry. Siyempre, may pagkatandaan na tayo. Nakakalimutan na rin natin yun. Eh, mga kamatso, hindi ko akalain mga kamatso. Salamat kay Grab, no? Dahil sa iyo, Grab, nakita na kami yung ano ko, kabats ko. Ang daming utang sa Grab. Good job. Bye-bye. Eh, mga kamatso, no? Last meet. Yeah, last meet. Grabe guys, no? Maraming salamat sa inyo guys. Dito na tayo.